Tila life imitates art ang disgrasya sa isang sinehan sa Argentina na may palabas na horror film. Sa gitna ng screening ng pelikula, gumuho ang kisame. Isa ang naiulat na nasaktan at naospital. Kwento ng ilang saksi, may narinig silang malakas na tunog na inakala nilang sound effects ng pelikula. Hanggang sa napansin nilang may unti-unti nang bumabagsak mula sa kisame. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.